IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maipay ti City Government of Batak iti suporta karay iti agduduma a barangay tapno lalo pay ang mapapintas dagiti tapayan. Inbatan ni Mayor Marky Chua na sorpresa da bayat ti panagsursurda iti napalaba sa Farmers Festival agsipod ta agkakapintas ken na idumduma dagiti tapayan. Gapoy ti daytoy kun ti Mayor ang mangipaay da pay iti adado a tulong tapno agtultuloy dagitoy a programa. Ay ma'am, tuwan-tuwa ka. We are overjoyed. Actually, yung mga city officials, gulat na gulat kami. Nasurpresa kami na talagang halos lahat ng barangay nag-improve, mas gumanda, at mas lumaki yung dapayan nila. And we really are trying to institutionalize this and to give para at least makabigay po kami ng regular na support para sa mga dapayan projects natin. Isa ngayon po, nagbigay po ang city government ng assistance na budget para po mas ma-improve pa nila yung dapayan nila. Napakasaya po per barangay ito. Per barangay talagang nag-effort yung mga farmer groups, farmer cooperatives na pagandahin itong mga dapayan namin. And sinisigurado po namin kung nakapasyal kayo, hindi kayo magsisisi. Talagang napakaganda at pwede rin po kayong doon, pumitas ng preskong gulay at bilhin na on the spot. May palagi panay tampok dagiti dapayan iti agduduma barangay iti syudad ti Batak no sa dinno makita ditoy dagiti presko anatan kada prutas a mabalin nga gatangan. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.